etong road dito leading dito sa may likuran ng SM is ongoing na rin po with meron siyang pondo for 2025 in the amount of 30 at saka 25. So ang scope of work nito is from SM Road going to Gilbert Bridge. So masesemento yung kalsada, tapos mapapatibay yung slope protection ng dike. Both sides, malalagyan siya ng concrete facing with bakal magkabila para lumakas yung protection niya. Kasi ito po ay isang earth dike na riprap yung sa gilid. So patitibayin na lang po para apnohaan nga ag-collapse nukas pangarigan to magkaroon ti loads no mapagnaan ti luglugan. As per our promise to the kay Kong Sandro, maybe it will take more or less 4 months. Pero depende pa rin sa panahon. Kaya nga round the clock ang ano namin. So including Saturdays and Sundays. At sabi ko nga pag maganda yung nakausap ko yung contractor at trinamis naman yun na best effort